December 2008 nang ilabas ang Supreme Court Mandamus on Manila Bay. Ito'y paraan ng pamahalaan upang mapanatiling malinis ang mga waterway o daluyan ng tubig na dumidiretso sa Manila Bay. 13 sangay ng pamahalaan ang inatasan upang tutukan ang programa. Sa siyudad San Fernando, layon protektahan ngayon ang pagtatapon ng wastewater sa Pampanga River na direktang nakanguso sa Manila Bay. Well, number one is a compliance of the Clean Water Act of 2004. So, ang Environmental Management Bureau nga of the DNR, pine-pressure na rin tayo dahil mandamos nga yan. Bunsod nito, sinimula ng konstruksyon ng septage treatment plant sa Barangay Lara. Yung mga waste natin sa atin sa mga septic tank, idadaan sa ating planta para ihiwalay yung solid waste tsaka sa yung liquid. Yung liquid bago itapon sa ilog o sa sapa. Tiniyak ng City of San Fernando Water District at Prime Water na walang amoy at magiging malinis ang naturang pasilidad. Malaking tulong din umano ito sa pangangalaga ng kalikasan. Whatever wastewater natin, iti-treat natin dito sa septage treatment plant before we actually release that to the environment. Ibig sabihin, malinis na siya pagka ilabas natin siya sa environment. This is also to protect our environment in the future. Fully mechanized rin ang nasabing septage treatment plant. Ibig sabihin, kakaunting tao na lang ang kakailanganin upang i-monitor ang disposal ng mga biosolid waste na ididiretso sa mga accredited waste facility ng Department of Environment and Natural Resources. Higit 100 million pesos umano ang budget ng nasabing proyekto na pinondohan ng Prime Water sa ilalim ng joint venture agreement sa syudad. Ang pagkakaroon ng septage treatment facility ay isang hakbang din para hindi makontaminate ang groundwater sources sa oras na mapuno ang bawat septic tank sa mga bahay at negosyo. Itong septage treatment plant natin would actually complete the entire cycle. We've been providing water, potable water, and water for domestic use sa mga bahay. Now, ano ang gagawin natin dun sa mga used water or wastewater? So ito yung sagot nun. Whatever wastewater natin, iti-treat natin dito sa septage treatment plant. 43,000 cubic meters ng tubig ang kinukonsumo kada araw ng higit 50,000 kabahayan at establishmento sa City of San Fernando. Kaya naman lubos na ginhawa ang hatid ng nasabing septage treatment plant para sa wastewater ng syudad. Of course, like we envision San Fernando to become an economic power sa isang magandang syudad, nakakailangan tayo ng septage management. Alinsunod din sa Republic Act 9275 o ang Philippine Clean Water Act of 2004 ang magkaroon ng maayos na sistema sa tubig ang bawat lokal na pamahalaan upang maiwasan ang water crisis sa mga susunod na taon. Rainiel Pawid, CELTV News.